Saan tayo? Saan tayo magpunta? Ayun, let's go! Kapoy, kaayo, as in. Let's go! Woo! Guys, sakay na lang kami dyan, no? Kaya? Saan tayo? Saan tayo magpunta? Ayun, let's go! Okay, kamusta so far? Okay lang. Okay lang. Kaya pa? Kayanin, kay mahal. Pa-porter magkano? Ay, 800. Ay, hindi natin sali. Wala tayong pa-porter. Uy. So grabe yung ascent namin. Okay. Doon pa kami galing, oh. Let's go. Kapoy pero kayanin, okay? Para sa view. Nadating na kami sa Barangay Star. Ito na sa basketball court nila. Hi mga bata! Hi! Layo, ayo, doon mo Dri. Hello! Let's go! specialty by Ate Joy. So, eto kami ngayon. May thunderstorm sa labas. Yari is asleep. Hey guys, good morning. So, day 1 is about to start. Nag-pack up na kami ng tent. Yung view namin this morning. Wow, let's go. Okay, 5 to 6 hours na hike papunta sa camp area. So, let's go. Mag-breakfast muna tayo. Okay, sa mga 20 minutes na kami nagalakad. Ayun si Ari. Hi. Okay, starting to be foggy. Okay guys, so yun sila. Nag-stop kami kasi yung guide na sa likod pa, hindi namin alam if left or right. Tapos papasok na yan sa forest, so wish us luck. So papasok na kami sa forest, let's go. Okay guys, so ito ang forest. Doon kami galing. Okay, so nag-rest kami after sa first water source. Doon kami nag-rest. Ngayon, continue. Let's go. Oh my God. Okay. We go under. Welcome to Camp Ubo. Ayun, punta tayo. Okay, Camp Ubo. Camp Ubo siya guys, kay pag-abot mo, pagdating mo, uubo ka na. Hi friends. Te, okay lang? Te, okay ra ka? Kailan na, warrior! Warrior! Go. O, dadahan. Okay, so it's raining, so magsuot na kami ng aming raincoats. Yo, raincoat squad. Guys, so we're almost there. Doon na sila, paiwan ako kay para ma-enjoy ang nature. Joke lang, kapoy yung nabitaw ko. And yeah, ang ganda ng place. Malamig. Water ko konti na lang. Pero actually hindi mo kailangan ng tubig kasi basang-basa ka na. Oo, sa pawis and sa paa. Okay, tignan nyo naman pa ako guys. Diba? Hikeristic. Pero yun, I'm good. Sana makapunta kayo dito. Guys, wag talaga magpatakahawak. Kasi, tignan nyo. Oh, yan ang mahawakan nyo. Super daming talinis. One is the forest. Dito kami nagdaan. And then we crossed that river there. And now I'm so kapoy kasi magtaas pa doon. And I'm gonna rest muna. Kapoy. I'm eating my sandwich, maling sandwich. And ito yung view ko guys.
Maganda. Awesome, let's go. Oh shit! Hello, vlog. Yan yung Mount Apo. And kailangan namin tanggalin ang aming shoes kasi magtawid kami dito. Ano masasabi nyo? Baho na ng paa namin. Patay daga. Oo. Patay ang daga. Ito yung, anong lake to, sir? Lake Jordan. Ay, Joshua. Tapos mag-cross kami dito. Hanggang paa daw yan. Let's go. Mig! Mig! Oh shit! Sa gitna kami ng swamp. Grabe kahapdi. Super lamig. Imagine nyo yung parang ASL Ice Bucket Challenge. Pero mga 20 minutes siya tawirin. Let's go. Laban. I'm so wet. Sa ulan and sa... Let's go. Hey guys! So na-survive namin yung mga 20 minutes na lakad sa marsh. Grabe promise, super lamig. Ngayon papunta na kami campsite. Okay, so dito na kami sa campsite namin. Campsite. Let's go. Nag-early dinner na kami. Ito akin. Rice and corned beef. Hello! Hello! And a daming view while kakain. Corned beef kasi ayaw niya kumain ng gulay. Oo, ano yun? Rice and corned beef kasi ayaw niya kumain ng gulay. Yes, no to gulay. Allergic. Hi guys! Let's go! Kasya tayo. Let's go. Hi. Hey guys, good morning. So it's currently 3:30 right now and nag-start na pala kami hike. And grabe guys, super lamig. Si Yari yun. Hi. Ito si Ate Kads. Hi. Asa na siya? Lamig. Asa na siya? Di ko siya makita. Makita silang Ayun, saan dyan siya? Ayun. Hi. lamig. Super lamig. Kapoy, kaayo, as in. Oh, let's go. Hi. Down dito na sa peak and merong mga wild berries. So let's try. Allergic ba ako ng gulay? So baka allergic ako nito. Ay, prutas pala. Yan na ang bago favorite mo. Hello, masarap. Parang Mag-akit lang siya sa abo. parang something na masarap. Let's go. Ikaw. Nahulog man yun. Meron eh. Double rainbow. So, nagkakain kami. Hello guys. Hello. Yung di maklaro. Nagtago kami kay yung hangin doon. Let's go. Hi, Yar. Okay, so pababa na kami. Going to the peak. Okay, hello Kinabawan people. EDC na ba yan? Gusto na namin mag-uwi. Let's go! Shit! So galing na kami dito sa 10K km na signboard. My best friend's tingin. Masalubong.
Ayos hawak ko. Sir, ano na sir? Amat. Pababa sir. Salamat. Hi guys, so I'm hiking. This is the campsite. Eto. And after dyan, go pa kami dito, pabalik ng Kapatagan. And layo pa ng puntahan ko. So let's go. 5 something in the afternoon. And nakababa na kami officially, technically. Kasi papunta na ako sa campsite namin dito sa Baluntakay. Yeah, let's go. Guys, super sarap na experience, ganda. Sana maka-akit din kayo someday. Ito nga pala yung view ko. Yo. Yes, diba? Ganda guys. More videos like this to come. Hope you like it. Let's go.